May lakad ka ba mamaya? Saan ka pupunta mamaya? Ay, naka-ready na yung polo niyan mamaya. Magpapabango na yan mamaya. Pag ganun yung kasamahan mo sa trabaho, nagpapabango, nag-aayos bago umalis ng opisina ninyo, isa lang ibig sabihin yan. May pupuntahang mahalaga. Oo. At yung pupuntahang mahalaga, alam na di sa pampasarap sa feeling. Pero eto talaga kabisyo, ang itatanong ko sa'yo, anong lakad mo bukas? Anong meron sa inyo bukas? O yeah, shoutout po sa lahat ng mga taga Maynila dyan. Sa mga kabisyo namin out there sa may San Andres banda. Uy, nandyan po ang buong puwersa ng MBC, ng buong Lab Radio sa may San Andres Sports Complex. Alas 8 ng umaga para sa MBC Operation Tulong. Ayan, so meron po kaming medical mission, may wellness and fun activities at may pa-games pa. Malay ninyo, may maiuwi kayo na sakit. Charot! Sakit pala yung maiuwi. Namalay ninyo, may uwi kayong papremyo mula sa Love Radio DJs. So kabisyo, bukas, pakimarkahan ng inyong kalendaryo, tsaka i-alarm nyo na ang inyong mga cellphone o kaya gisingin ninyong maigi yung mga kamag-anak ninyo na nandyan sa kapaligiran ng San Andres Manila Gymnasium. Alas 8 ng umaga para sa MBC Operation Tulong. Ito yung magandang 11-11 kabisyo, hindi yung naglalabas ka ng pera. Hayaan mo na kami ng gumawa nun kasi ito ay talagang galing sa puso namin. Nox naman, puntos namin to sa langit. Hello, ikaw try mo din gumawa ng kabutihan para magkaroon ka ng maraming puntos sa langit kasi baka mapaaga ka. Charot, tumidarot. Anyway, kabisyo, 3 to 5 p.m. tayo magkakasama ngayong araw na Itechiwa. Kapiling pa rin ang babaeng naniniwalang hindi man ako palaging may pera. At least, palagi naman akong maganda. This is me, the one and the only DJ Rocky Tera. And today, Friday, alam ko naman na ito talagang pinaka-inaabangan mo sa isang buong linggo. Kasi last week, November, Halloween special tayo. Walang masyadong nakapagpa tayo ng iyong kilay or nakapagpatigas ng iyong pangakakatawa. Last week, tumayo naman yung balahibo mo kasi nakakatakot yung mga ikinuwento ko. Pero this time, eto na nga ang malupet na patikim ng SPG as in super Pagganern Secret Farm. Naiwan ang kapote sa loob ng kuweba. What is kapote? Yung kapote na nilalagay sa katawan kapag nauulanan, kapag nababasa. Kuweba, alam naman natin na kapag may kuweba, syempre magubat dyan, tsaka matalahi. Ibang klaseng kuweba yata ite at ibang klaseng supot yata ite. What if ang supot ay naiwan sa kuweba? Anong gagawin mo? Abangan niyo po yan sa aking pagbabalik. Kasama niyo po si DJ Rocky and you are listening here sa stasyong number 1 sa mga malulupet, manggapang. Hindi lang sa kama, sa sopa, hindi lang sa loob ng bahay, kundi sa labas. Sa kakalsadahan. 90.7 Love Radio. Up next is SPG as in Super Pagganern Secret Farm. Sinira ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya! May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. kunwari inosente pero boy naman pala.
Rocky's Secret Files. Secret Files. The radio, Metro's #1.